song ulit guys, Paint My Love by Michael Learns to Rock. Medyo marami ang chords ng kantang ito guys. Sundan nyo sanang mabuti kasi marami talagang chords ng kantang ito. Susunod-sunod natin ang pagtuturo ng kanta at meron ring strumming pattern. Start na tayo bago natin simulan ulit guys. Sa mga naghahanap pala ng manipis na string guys, pwede nyong gamitin ang ginagamit ko, manipis at malambot siya. Ganda siya pang practice kasi manipis at malambot lang siya. At samahan nyo rin ng papakinis ng fretboard. Naglagay rin tayo ng Shopee link sa baba. Mura lang isang set ng string na manipis, 71 pesos ang isang set. Mas maigi kung dalawang set ang bilhin niyo. And then ang pampakinis ng fretboard ay nasa 150 plus. Check nyo lang ang shop, nasa description ng video na ito. Strumming pattern muna ulit, pinasimple, down, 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 up. So, simple version na ito From my anger, down, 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 up. Okay, timing lang, timing. Down, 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 up, down, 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 up. Timing timing. Paint my love, down, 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 up, down, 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 up. Yan ang string pattern nito, down, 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 up. So, chords tayo, intro, yun na rin ang verse 1. So, ito mga chords ng verses, guys, diretso ng verse. Kita ko muna. My youngest G. So, kita ko muna. Na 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 na. Na na na. So may two lines to. Such a lovely queen. So first line ay B. First chord ay B. And ang second chord ay isang bisus guys. Lagyan natin itong isang string. So B. And then bisus. Or pwede rin ganito, tatlong string lang, ito, at ito. Okay? Tatlong string lang. So, naka-silent ang ibang string, silent ang iba. Fourth, third, at first string, silent. Tatlo lang, ito, at ito. So, B ang kanyang position, move lang itong isang fret dito. Okay? Pwede rin ganito. And then, lagay ang isang string dito. Okay? Yan ang first two chords. From my youngest, lagay ang isang string, or then, a second chord, yan ang second chord. Ito, bisus. And then, third chord ay F sharp. Na, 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 na. And then, balik ng B. And then, tapos, lagay ng bass note. So, gaya ng F sharp, D over F sharp ang position, guys. Pero sa ika-anim na fret. Okay? Sa mga di kaya ang ganitong chord, guys, wag nyo lang lagyan. Magganito lang kayo. Your years. Na, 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 na. Hold na lang kayo ng B. Pero kung kaya niya, lagyan nyo to. So, gaya ng D over F sharp, dito sa 6 fret, okay? Tatlong string lang. Tatlong string sa ikanan na fret. Pero kung di kaya, mag-hold na lang ng B. And then, G sharp minor. Never since. So, 4th fret to, G sharp minor. I never, then, baba, para sa C sharp minor. Gaya ng B minor sa 4th fret. And then, balik ng F sharp. Such a lovely, then B. Yan ang buong first line. So, nakasunod-sunod naman yan, nasa screen. And then, second line, B ulit. From the skies above. Okay? And then, ulitin lang, F sharp. Na, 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 na. Ulit, kung hindi kayang ganito, mag-hold ng B, okay? Na, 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 na. Hold ng B. Kung hindi kaya. And then, isang G sharp minor. Tapos no? Like coming, G sharp minor, and then C sharp minor. Oh! Then move ng dalawang fret para sa E flat minor. 6 fret na yan Mula 4th fret, 6th fret. Oh, okay. Oh, oh. And then isang E. So, pwede rin dito. To a place. Ulit. Like coming home. Then E. And then susunod na chord guys ay isang C sharp over F. So, C sharp over F ay position natin ng C sharp. Kaapat na fret yan So, position natin ng C sharp. So, ito, tatlo. Itong tatlong ito. C sharp ang position. Bar natin dito, itong tatlo. And then ang bass note ito. Okay? So, dalawang fret ang pagitan. Bass note ito, F. Ulit. Like coming on E to a play. Okay? So, C sharp ulit. Bar natin tong tatlo. Ito. Bar dito. Then, ang bass note ito.
F sharp. No. So kung di kaya ang C sharp over F, magbuong C sharp. Okay? E to a plane, I know. Then last, kung di kaya ang C sharp over F. So play natin ulit ang part na yon. Like coming home, E to a place I know. And then chorus yun ang buong verse. Chorus tayo. Tapos ito, paint my love. So 2 lines ang chorus. Ang first line ay D. Paint. Pakita ko muna. You just paint my love. It's a picture of thousand times. So first line ay D, G, A, then D. And then lagay ng bass note ito. Okay? Ito. Okay? Fourth fret yan, fourth fret. Fifth string, okay? Big, then B minor, then E, and then A sus at A. Yan ang buong first line. So pakita natin ulit. First line. Paint my love, you should paint my love. Bass note, then B minor, E, A sus, then A. Yan ang buong first line. Then cell line, D ulit, A, G, sorry, then A, then B minor, yan ang cell line, and then E minor, baby, then A, and D. So yan ang buong chorus. Ulit pakita ko muna ang buong chorus, okay? Then I love, first line, my love is a big, then second line, a thousand times, E minor, baby, A, then D. Then balik ng verse, F sharp. Okay? Baby, you should make my love, F sharp. Then balik ng verse. Then around the world. Ulitin lang mga ang chords sa verse. Na. Like I don't know. To the plane. Sorry. To a plane I know. Okay, ulitin na ang verse and then ulit ng chorus. Paint my love. Ulitin lang chorus. Love is a picture of thousand times. In the mouth, thousand times, babe. Pagkatapos ng second chorus, love. Pagkatapos ng second chorus ay bridge. So, bridge tayo. Dito sa bridge ay may 2 lines. Kita ko muna. Paint my love. Then bridge. Pagkita ko ng first line. Since you came to my life, the days before until then, right? So first line ay F, then C, then B flat, then F, then D minor, G, then hold ng C. Ulit. Since you came to my life, D minor, G, days before, then C, Y, and then the second line ay B flat na. Since you came, F, then dito A7, then D minor, then G minor sa third fret, then F, James S, and then A sus at A. Yan ang buong second line. So, play natin buo ang bridge part. So, baby, you should make my love. First line. Since you came to my life, the days before, then hold on C. So, mga chords nasa screen na, sundan nyo lang. Then, B flat, since you came, A7, then G minor, F, then A sus, A. Then last chorus. So last chorus tayo may kaunting pagbabago. So sa last chorus 2 times ito ulitin, may kaunting pagbabago sa ikalawang part. So pagkita lang natin. Ulitin lang yung mga chords, ulitin lang. Then my love you should take my love, picture of the sunset, freedom of 1,000 times, babe. So
So dito na part, baby, should paint. Dito na part, I love. So bago ang second part, sa ending na part, baby, should paint. Then G, love. Then isang A over C sharp. So ang A over C sharp ay isang A siya. A ang position. Bar natin dito ang tatlo. Then isang bass note dito. Ulit. Sa ending na, ending. Baby, I should paint. G, love. A over C sharp. Ulit guys, kung di kaya ang ganitong chord, magbuong A na lang. Kung di kaya ang A over C sharp. Kung di kaya, magbuong A. Pakita ko. You should paint my love. Buong A. Kung di kaya. Okay? Gets? Then chorus ulit. Paint my love. Ulitin lang. You take my love. It's a picture of thousand suns. Okay? Paint them all 1,000 times. Baby, you should paint my love. Then ang outro. So ang outro ay G, A at D. Okay? So ulit. Baby, you should paint my love. Then outro G, A. Then ang ending ay, so yun na lahat guys. Tulad ng sinabi ko, medyo marami ang chords, pero nakasunod-sunod naman yun. Marami talaga ang chords ng kantang ito guys, pero nakasunod-sunod na yun, part by part. Isa-isahin nyo lang kung meron kayong nalimutan, lalo na sa bridge part at yung sa last chorus, last part na. Ulit-ulitin nyo lang hanggang sa mamaster nyo ang kanta. Ito na ang version natin ng pag-play ng isang hit song ng Michael Learns to Rock. Title ng kata ay Paint My Love. Hanggang dito muna ang tutorial natin guys. Ulit, kung meron kayong na-miss sa part, ulitin nyo lang ang video. Nakasunod-sunod na yun guys, nakasunod-sunod. Hanggang dito muna guys. Paint My Love.